OMG! Nasira yung aircon namin na Samsung. So, tingnan nyo. So, i-on ko Okay, naka 16 tapos cool. Tapos walang nangyayari. Patay tayo dyan. May ilaw siya doon. Pero ayaw bumukas. Walang hangin lumalabas. Binili ko to January 2020. Ngayon August. Nasira. So, it was good for 8 months and then it finally broke down. So, we need to contact the supplier, yung vendor. Tinry kong i-troubleshoot, nilinis ko lahat. Binuksan ko yung filter, nilinis ko. Tapos, pinokpok ko na rin. Wala talaga. Ayaw talaga mag-on. So, there must be something wrong. Kailangan natin kontakin yung vendor. The next day. Okay guys, ito ang resolution sa naging problema. So, dumating yung mga aircon guys. Dalawa sila. Ang ginawa nila, pinatay yung breaker sa baba, dun sa main switch. Tapos, tinanggal lang yung battery ng remote at ibinalik ulit. Tapos, binuksan lang ulit yung breaker sa baba. Pag on nila, gumana na. So, ang tawag daw doon, resetting yung aircon. Hindi ko alam kung ano nangyari. Something sa loob siguro yung mga chips doon na kailangang i-power reset. No? Okay na siya. Malakas. So, akala ko hanggang 8 months okay pa siya pero nagka-problema. So, papatayin ko lang. Yan. Buksan ko ulit. Malakas. Pinalinis ko na rin ng konti. May cleaning services sila, 1.5 daw. Bubugahan daw yan. Hindi na ibababa yung aircon, dyan na lang. Bubugahan. Yon, 1.5 daw ang singil nila. Tapos pinalagyan ko na rin ng breaker. Yan. Kung naalala nyo, last time, yung gumawa nito, hindi nila nilagyan ng breaker. Sabi nila, okay lang yan sir, mahina lang yan sa kuryente. Ang katumbas ng aircon mo, 3 electric fan lang. Irekta na natin sa wall outlet. Masama pala yon. Yun daw probably ang nag-cause ng issue ng aircon ko, kaya ayaw bumukas. So ngayon, yun lang ang gagawin nyo guys, reset lang. Ang isa pang nakita kong problema, nakarekta lang yung kuryente nito sa wall outlet. Ang ginagawa ko, minsan sinasaksakan ko to ng electric fan, ng charger. Minsan nga extension pa na mayroon pang 2 nakakabit So, ang sabi ni kuya na gumawa, wag na raw saksakan to ng kahit ano. Solely for aircon lang daw. Ang cleaning daw ng aircon every 6 months. Kung madalas daw gamitin, kahit 4 to 5 months. Ang singil nila, 1,500. Yun nga, nagkamali sila ng kabit, no? Yung cable, itong mga pipe na to, na ilagay sa loob, dapat sa labas. So, palpak yung gumawa ng aircon ko, nagkabit. So, lesson learned, pag nagpakabit pa ako, dun sa kabilang kwarto, bala kong palagyan ng 1.5 horsepower. Yun, lesson learned. Ayusin na talaga para maganda. Yun lang guys, thanks for watching. Have a good day and God bless.